Hello everyone! Welcome back to my channel. This is just Julius. Sa mga baguhan dyan sa aking channel, sa mga first time nakapanood sa aking video, I'm Julius. I'm an OFW working as a registered nurse in Singapore. So our video for today is about unboxing a mystery box from a special friend in Texas. And also, I'll be sharing to you how hard the mail is right now, gaano siya katagal, nakarating, charot. Ayan. And also, how to accept package sa sitwasyon natin ngayon. So, ayan. So, I just got home from work and I got this box. So, before ko siya dinala sa aking room, ganito ang aking ginawa. So ayun, kailangan natin ma-disinfect kasi hindi natin alam kung saan to nanggaling. I mean, kung kanino pinapasa-pasa, 'di ba? Kung saan-saan siya nalagay or what, something like that. So kailangan natin i-disinfect yung mga na-receive natin ng mga parcels or whatever yung mga pinapa-deliver natin. So yun, I'm so excited na to buksan this kasi this is actually a birthday gift. My birthday was a week ago. So okay lang, special pa rin siya and I'm very very excited na buksan siya. Ayan. So, it was mailed last July 7. So, it's about a month na talaga siya. So, medyo matagal kasi ang sabi, parang 10 days lang siya yung normal na mail. So, ang tagal, di ba? Dahil nga sa sitwasyon natin ngayon, siguro marami sila mga proseso or what. Siguro, na-quarantine pa to. Di ba? 14 days quarantine plus 10 days. O diba, halos 1 month din. Sakto, na-quarantine pa nga ang box na to. So, negative yata to sa ano yun. Charot. Sige, excited na akong buksan. Tara, buksan natin. So, ito yung yung customs declaration. Charot. July 2 pala. Mali, July 2 yung pagka-churva nito. So, ayan. Ito na siya. So, OMG! Ito to Ate Annette. Kay Ate Annette pala dito. Hindi lang sa akin. Charot. Yay! I'm so excited! Hello, excited ako to my bossy besh. Oy, ang sweet. Unahin ko muna to ha, or mamaya na. Sige, unahin ko muna to. Kasi ito yung pambungad eh. Ito yung pambungad. Charot. Oy, see? Why did the person having a birthday cross the road? Char. Ikaw na besh ang gitag na, haha, padadyon ta laban, love always, char. Hi besh, to get to the bar, on the other side of course. Happy birthday, enjoy yours, love besh yang. Wow, thank you so much besh. Naiyak naman ako, charot, hindi ako iyak. Wow, ang sweet. Ang sweet. Oh, di ba? Diba, may bubble wrap. Siyempre kasi mabasag yung mga natin. Ito kay Ate Annette. Oh, yung cute. Bag kay Ate Annette ba? Hindi ko alam. So, ito na nga ang mga laman ng box. Yan. So, this one. Ano ito?
Ang ganda naman ng ano, glittery. Parang ako glittery lang. Shiny. Oh, my chocolate. Chocolate. Kainin ko to kasi nagutom ako. O, diba? Sige, dyan muna. Hindi naman siya natunaw. Hindi pa siya tunaw. Next. MK wallet. I think this one is for Ate Annette. Parang pinasuyo lang. Bongga, diba? Oh, diba? Oh, I love the color. Hala, ang ganda ng kulay. O, bagay sa akin. O, diba? I'm still ang ganda. Well, thank you talaga, Besh. I love it. I love the color. Sukat ko to mamaya. Ito yung pabango. O, diba? Givenchy. Hindi Givenchy. O, diba? Whatever. Oh, ang bango. Ganun daw eh. Ang bango. Diba? Ang bango. Thank you, Besh. Thank you talaga. Wow. Ang bango. At ito yung pinaka-highlight talaga. Ito yung pinakahihintay ko, yung Crest. Ito yung ginagamit ko na toothpaste for mga ilang years na ba? 3 years na. So, I love this toothpaste. Hindi talaga ako pwedeng gumamit ng ibang toothpaste kasi na-addict na talaga ako dito. Ito yung Crest plus may scope siya. Meron siyang nabibili sa ano, nag-order ako minsan sa Lazada, pero ang mahal niya kasi, imagine, isang ganito lang, dalawa to eh, isang ganito lang is $11. Ang mahal, diba? Plus shipping fee pa. So, halos mga $15. So, ito magkano lang to doon? Sumura lang. So, diba? Parang meron akong 1 year supply ng Crest. Thank you, Besh. Thank you talaga. O, diba? May 1 year supply ng Crest. Thank you, Besh. So, yun ang laman ng ating, ng mystery box. Ayan. Thank you so much, Besh Raya Jane Taylor. Ayan, guys. Kung hindi nyo pa siya nadikitan nyo na para padalhan kay. Charot! Yun. Thank you so much talaga, Besh. Thank you. You're so thoughtful and so generous. Thank you so much. Ayan, guys. Thank you so much sa panonood sa aking short video at sana nagustuhan nyo. Kung gusto nyo pang maging updated sa mga susunod kong videos, just don't forget to hit the notification bell after yung mag-subscribe sa aking channel. Ayan, thank you so much and have a good day. Bye-bye! OMG, guys. I forgot may pahabol pa. Meron pa palang lipstick. Stila lipstick. Ayan. Nakalimutan. Ngayon ko lang nakita. Charot, may pahabol. O, diba? So, gagamitin ko to sa work. Charot. Thank you talaga, Besh. Ayan. Thank you so much, Besh. I love you. Bye-bye.